Magbubukas ang fourth quarter ng pag-aaral ng mga batang estudyante. Ang gagamitin kasi ngayon na modality, yung tinatawag nila na distance learning. Pagka bawal pa nga yung face-to-face, -face, kaya na-invento yung self-learning materials na kung tawagin ay module sapagkat ito raw ang mabisang paraan na kahit hindi face-to-face, kahit wala yung teacher sa harapan ng ating mga estudyanteng kabataan, mm -hmm. ay kayang-kayang ipaintindi sa kanila at matututo rin ang mga bata. Sa mga tweet din, kanilang ipininta sa kaisipan ng ating mamamayan mm -hmm. ng self-module, self-learning module, ito yung SLM, ay napaka-importanting material. Apo, ito ang, ang sagot. Ito, Apo. ito lamang ang pag-asa ng mamamayang estudyante at uh, para sila ay matuto sa sirkumstansya ng COVID-19 sapagkat walang Facebook. Tama. Okay, Apo. tanggapin natin na ito ang pinaka-importante, pinaka importante pinaka critical na material na magagamit ng mga kabataang estudyante. Ang tanong natin, nung nakakaraang pagtalakay natin, bakit hindi kayo nakagawa ng module nakakailanganin ng mga estudyante, napaka-importante pala niyan, magsisimula na ang fourth quarter sa May 17. Di ba? Magsisimula na oh, ang fourth quarter. Tinatalakay natin tungkol sa kanilang pag-angkat ng module din, ang uh, uh ayon sa kanilang uh, uh, invitation to bid, April 27. Natatandaan mo yon Tama po. Tama, oo. So saan, bubuksan na nila yung mga participating bidders, mm -hmm. kung sino yung nanalo. Pero ang nangyari dyan, hindi na naman nila sinasabi sa mga mamamayan, yung, yung April 27, nireset nila ng May 3, nang hindi natin oh. nalalaman. Ibig sabihin ngayon, lalong na delay na naman. Eh sabi nga natin, mayroong average of 28 days ang gugugulin mo pa para makako para mapalimbag mo yung mga modules na yan. Tama po. Ibig sabihin, talagang wala na namang magagamit na modules ang ating mga estudyante, yung ating mga learners, yung mga pupils ng elementary and secondary education sa kabuuan ng fourth quarter na magsisimula sa May 17 at matatapos sa Hulyo Agis. Ang tanong, ano ang ginagawa ng Department of Education bakit ganito ang nangyayari mm -hmm. Inanong ko yung ating mga kaibigan uh, hindi ko na ba kung anong-anong lugar baka mamaya usigin na naman ng Department of Education pero mula sa opisina ng mga uh, district ito yung mga division superintendent of schools din opo opo ngayon habang tayo ay nag-uusap As we speak, Jen, wala mm, opo. pang instruction or order mula sa kanila kung saan magmumula ang modules na gagamitin ng ating mga pupils. Nako. Oh. Nakakita ka ba ng isang departamentong na napaka-importante ang ganyang gawain, Jen? Hindi malaman ng mga tao sa baba kung saan nila kukunin ang mga modules na gagamitin ng mga estudyante mm ng Ganyan kalagayan ng Department of Education. Kaya nung mga nakakarang araw dyan, inuulit ko, sana magbitiw na sa pwesto si Secretary Liling Briones kung ganito lang, kung ganito lang ang ipinakikita ninyo pa mm -hmm. pamamalakad ng inyong ahensya. May 17 ito yung kongreso ang magbubukas kami, resumption ng Apo, ano. Opo, opo, yung pagbubukas ng kongreso. kongreso. Diyan naman, pasisimulan naman namin ang pagdinig sa guide ng mga pangunahing ahensya ng ating pamahalaan. Opo. Ito kasabay niyan ay 'yan ang pagbubukas naman ng klase sa fourth grading period. Opo. Oo, hmm. ngayon siguro ang mga magulang na ang mga ang mga lolo't lola na ang magsasabi siguro sa kanilang mga apo. Eh wala pa lang ginagawa 'yung departamento na 'yan. Ay ano matututunan ninyo ngayon na 'yung mga gagamitin pala ninyo para ipagpatuloy niyo ang pag-aaral at pagtuklas ng katalinuhan. eh, eh modules, e eh, wala pa pala ngayon. Ni, wala pala silang instruction, ni hmm. pala silang advice mula sa Central Office ng Department of Education saan manggagaling ang modules. Sa ang puno, wakala mo pupulutin lang sa ilalim ng puno. Uh -huh. Mo mga dahon na pipigtalin mo lang sa mga puno, yung mga modules? Hindi ganun dyan. O, kung tinatanggap nila na ang module ay siya lamang natatanging paraan sa ngayon na pwede nilang gamitin para may pagpatuloy ang pagtuklas ng kaalaman. Kung wala ngayon, yung mekanismo na yun, paano matututo ang ating mga estudyante? Hindi ba napakalaking sagutin ito, Jen, na dapat ay ipaliwanag ng DepEd? Kung walang magagamit ang mga estudyante natin itong darating na fourth quarter, paano nyo okay. ngayon ipaliliwanag ang magiging kalagayan kung ang pag-uusapan ay ang kalidad ng edukasyon ng ating mga anak din. Uh -huh. Ibig mo bang sabihin wala silang pananagutang kriminal dito, Jen? Hindi lang negligent dito, Jen. Eh. Totoo po. Alam mo, uh, ipinagkatiwala sa Department of Education yung uh, paglilinang ng katalinuhan ng, ng, ng kanyang mamamayan. Sapagkat ang mga batang mga estudyante, ito ang puhunan ng isang bansa sa kinabukasan kapag nagkamali ka rito, kapag ka rito hindi ka nagbigay ng malaking importansya at paghahanda para sa kanila, saan mo dadalhin ang ating bansa, Jen? Hindi ba? Sa pag oh. dito ang dito sa mga future uh, na kabataan nato, dito magmumula ang kinabukasan ng ng bansa at magiging future leaders ng ating bansa. Sa makatwid, mm -hmm. nagpabaya sila sa paraang sila lamang ang makapagpapaliwanag dyan. Unang-una, kukwestiyonin ko yung basihan kasi, saan ba nagsimula? Saan ba nagsimula ang kaisipan na modules ang gagamitin? Opo. Sapagkat yung ating procurement law dyan, ito yung uh, Republic Act 9184, ang pinag-uusapan natin, libro. Hindi modules dyan. Libro. Eyo, nahanap sila. Bakit pinalitan ng libro? Hindi ba? Ginawa ninyong self-learning modules. Sang batas. Meron ba kaming ginagawang okay. batas na namin ang gamitin na lang modules? Wala kaming, wala kaming ginagawang batas eh. Sa walang legal basis to gen. Kung walang legal basis, pachamba-chamba na lang ang ginagawa ng Department of Education. At kahit pachamba-chamba gen, ang laking pera naman ang ginugugol nila. akala mo magtakda ka ng 4.2 billion dito, pagkatapos ay eh, wala naman palang gagamitin ang ating mga kabataan. Sinabi ko na ito nung, nung, nung March 15, Jen. Uulitin ko na naman, nung March 15, pitong araw na lang ang natitira bago simulan nila ang third quarter. Walang nagamit na modules ang third quarter maliban sa mga paunti-unting nagawa nila. Pero sila sa lirin ang gumawa sa mga sa baba. Ang Department of Education's uh, of, uh, Central Office ay wala talagang ginawang modules. Ngayon, bago magbukas ang fourth quarter, sinasabi ko na naman, wala na naman gagamitin ang ating mga kabataan. So maliwanag ito, Jen, mula nung third quarter hanggang ngayon, fourth quarter, walang ginagawa, walang pinaplano at nagpapakatahimik ang Department of Education parang ayaw magpaliwanag. Ano ngayon? Ano ngayon ang gagawin nila? Mula sa baba, nagtanong na ako, habang tayo nag-uusap ngayon, ang sagot nila sa akin, wala pa po kaming tinatanggap na utos mula sa Central Office kung kailan namin, kung anong gagawin namin tungkol sa modules na gagamitin for the fourth quarter. Hindi ba, hindi ba yan ay eh, napakalaking kasalanan, Jen? Hindi lamang sa, hindi lamang, alam mo, hindi lang legal issue ang pinag-uusapan eh. Pinag-uusapan natin, moral issue na ito, Jen. Opo, totoo kayo po. Okay, kasi okay. Nga naman. Bakit tayo mag bakit tayo magbitiw ni Secretary Briones kung talagang wala siyang magawa tungkol dito? Ayun yang magpaliwanag. Ayun yang ipaalam sa tao kung ano yung plano nila. Hindi sila kumikibo. O ako sinasabi kong paulit-ulit sa kanila, ano gusto nilang mangyari? Pagkatapos sa harap sila sa amin, ihinginan man ng pondo. Pa, paano gagawin mo sa mga taong ito, Jen? Kung wala nga plano, tapos yung pondo na no, din, Di ba, sana kung nawala yung plano, hindi naman nagamit yung pondo, nananatili po yung pondo na gano'n. May baka, baka mapagpasensyahan mo na eh, di ba? kong pero kung nawala na nga plano, tapos wala pa rin yung pondo, eh, gra grabe naman po, Kong. Hindi lang grabe din. Ha? Opo. Ha? pus na ito. Hindi, hindi mo na malaman kung anong... Tingtingan mo. Na. Kaya natin o... sinasabi ito, baka may panahon pa, wag na lang nilang ituloy yung procurement dyan. Kasi 4.2 billion ito. Okay? Ni-reset so, nila yung opening date nung May, nung May May 3. Sabi ko nga sa iyo, mula sa April 27, ni-reset nila ng May 3. Mm -hmm. Kung halimbawa totoong nangyari na nag-open sila ng bid o mga bids on May 3, dapat sa eh. yung araw na yon, meron din silang pinalitaw na abstract of bids. Alam mo kung ano ibig sabihin ng abstract of bids? ano po yon Kong? Yon ay magbibigay sila ng narrative kung sino-sino yung nagbid anong-anong halaga ang mga bids at doon matutukoy nila kung sino yung pinakamababa. Ah, Hindi naman nangangulugan dyan, okay? Kung pinakamababa, ay ikaw na yung automatic na mananalo. Ang ibig lang sabihin doon, ipalilitaw kung sino-sino nag-participate okay. ng bids at ano-ano ang kanilang mga uh, bids, bid amounts. Kasi kahit ikaw yung pinakamababa dyan, kung disqualified ka naman sapagat marami kang kasalanan sa mga, mga nangyari mga iba't-ibang mga participation mo sa nakaraang mga bids, hindi rin ikaw ang mananalo eh. Sa mga tweet, ang gusto kong malaman dito, magkakaroon ito ngayon ng publication dapat. Sana nag-publish na sila. Sino bang nanalo? Oh. Pero hindi rin nila sinasabi. O oh, kasi nga naman, Kaya naman kung, kung mga bids, tra Kayo ba'y ba yung nag na? Hindi ko alam yan eh. Pero ito yung tuntunin. Dapat nag na kayo kung sino ang nanalo. Pati ba naman yan eh, nagtatahimik pa kayo. Kung halimbawa, kung halimbawa ay talagang napatunayan ninyo na mali ang ginawa ninyo, huwag nyo nang ituloy, sayang ang pera, Jen. Kawawa ang pera ng bansa. Lulustayin mo sa paraang hindi naman magagamit ng mga bata. At sasabihin nila sa iyo, Jen, huwag kang magalala, Mr. Jen Subarjaga. Itong mm -hmm. aming ililim-ilimbag na mga modules na ito, hindi masisira ito. Gagamitin namin sa fourth quarter sa susunod na taon. Okay. Tatanggapin mo ba yung katwiran na yun Jen? O sige, gagamitin nila sa fourth quarter sa susunod na taon. O eh, 'yun gagamitin nila sa fourth quarter na darating ito. At ito'y paparating na. Anong gagamit, 'yun muna yung tanong. 'Yun muna isagutin mo ka Anong gagamitin ngayon? Bakit ka nagprint ngayon, gagamitin pa next time, next year? Eh paano itong this year? Isang competency, isang module, hindi po ba? necessarily. Kasi yung sinasabi what, what do you ka, mean not necessarily? Competencies can be clustered. One competency one is one module. Idea, ideal yan. Pero may mga competencies that can be clustered in one module po. Mr. Speaker, Your Honor, may I repeat? From 14,000 competencies, kinompress na po natin yan. Inalis po nila in 60% naging 40% na lang, kaya naging 5,689. Kailangan po lahat ng 5,689 competencies na yan, i-aralin po ng ano, kung hindi, wala nang matututunan ng bata. Kinumpress na nga natin, these are the most essential competencies. Kaya po, kapag dinibide natin sa apat na quarters yan, lilitaw mga 1,400. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, sa marami pong beses na pakikipanayam ninyo sa TV, sa radio, ang pinipilit po ng DepEd, 1,300 po ang mga modules for competencies. Kaya nga po, tinatanong ko kanina, kung 1,300 ang competencies, hindi yun po yung modules. Kaya nakakapagtaka kung paano kayo kukwenta ng 1.1 billion lamang. Malabo po ang kwenta ninyo, kaya po pala hanggang ngayon hindi natin malaman kung ano talaga ang kailangan ninyo at kung paano ninyo ipoproduce. At ang nangyari pa, pa, pa nga po, Mr. Speaker, Your e Honor, ang mga teachers po ang ginamit para magproduce ng module. O sige, granting for the sake of an argument, Natuto po yung 1.1 billion modules. Hindi po ba totoo ang gumawa ay kanya-kanyang modules, mga division, mga teachers? Gumamit po sila ng photocopying machine, ng risograph, kinulate po ng teachers, in staple Pagkatapos, pinamigay, pinamahagi sa mga bata. Ito po ba'y gawain ng guro, uh, Mr. Speaker? On... Hindi po ba kawawang-kawawa ang mga guro sa ginawa ninyong ito? Mr. Speaker, the modules are being prepared and developed by the master teachers and the supervisors. So yung mga teachers naman, nag assist lang sila. Hindi ko po talaga marinig yung sagot ninyo. Pasensya na po. Hindi, hindi po malinaw. Yes. Um, Mr. Speaker, yung mga modules po are designed and prepared and developed by the master teachers, and supervisors. Tapos yung mga teachers, they're just assisting no? in the production po. Hindi po ganoon ang nangyari. Yun nga po sinasabi ko sa inyo, yes. dapat magpakatapat na lang ang DepEd. sa ako po, monthly, minsan weekly na po nang nangyari, tinitingnan ko po yung constituents sa Central Luzon. Halos lahat po ng mga teachers, iisa po ang kanilang iniiyak. Hirap na hirap sila, nangalap sila ng papel, at kami po'y tumulong na rin, pati LGUs, nagsibili na rin ng uh, photocopying machine. Sila na po ang gumawa. At bakit po pinipilit nila na akala mo merong plano, akala mo organized ang pagkakagawa? Pwede ko bang ipakita sa inyo mga modules? Ah, mga modules po, Mr. Speaker, um, minsan, localized siya, no? Contextualization. Yung localization na sinasabi. Ito po yung, yung mga, mga flexibility modules. Mr. Speaker, Your hindi po pare-pareho. Meron pong maliit. Ito pong naka-stapler. Iba-iba pong ano. Ito po ba? Magtatagal ito, Mr. Speaker, Your Ilang araw o ilang buwan kaya bago masira itong naka-stapler ng mga modules na ito? Kawawa, bakit hindi po nyo ginawang libro ito? Kahit na po pagsamasamahin natin ito, libro din ito eh. Ang naging problema po ng DepEd, matagal ko na po silang gustong tulungan dito sa isyong ito. Ayaw po nilang makinig. Mr. Speaker, tingnan po niyo yung mga modules kung hindi kayo maaawa ito. naka stepper lahat. Humingi po ako sa probinsya ng mga modules para makita lang ninyo. Para makita po natin kung sino ang nagsasabi ng totoo o hindi. Ito po ba yung sinabi niyong organized? Hindi po. Kaya po kanina kinukuwenta ko sana sa speaker, Your Honor, para maipakita ko sa inyo kung gaano, kung ilang pages ang kakailanganin. Kakailanganin po natin siguro sa akin ng maraming mga mga punong kahoy para maiproduce ninyo ito. Halimbawa po, yung isang quarter lang, kung 3,000 pages per learner po, dahil kinuwenta ko na po ito eh, So 100 modules per average, po average na po, per learner, per grade level, per quarter, at i-multiply mo po yun ng 30 pages, average page po ng bawat module, lilitaw po ay 3,000 pages po lahat per learner ang kanyang babasahin. Kaya kapag ka po yung 3,000 pages na yon ay minultiply mo again sa 22.5 million ang makukuha po nyo dyan ay 67.5 billion pages. Saan po ninyo na punong kahoy yun? Ganun po ka, kabigat itong uh, pangyayaring ito. At kung tatanungin namin kayo, yung po bang 10 billion na yon na dinownload nyo sa mga regions at saka sa mga eskwela, sapat po ba yon? First quarter lang ang pinag-uusapan natin eh. Sa photocopying lamang po sa 50 centimos, aabot pa rin ng more than 30 billion ang gagastahin ninyo. So ganito na naman po ang gagawin nyo sa second quarter. Saan kayo kukuha ng pera? E first quarter lang po ang pinag-uusapan natin. By next year, you are asking a budget of 15.2 billion pesos. Ito na naman po ang gagawin ninyo, modules. Ba't hindi na lang po kayo bumalik sa, ano, sa libro? Over the years, Mr. Speaker, ang budget sa libro wala pang 1 billion. Yun po ang masinop na paraan ng pag-aaral. Ibalik po ninyo yung libro. Ang problema po kasi ninyo, kaya hindi nyo maibalik ang libro, dahil two years ago, I've already advised you na makipag-usap makipag kayo sa private sector publishers. Sila ang tutulong sa inyo sa paggawa ng libro o modules kung yun ang gusto ninyo. Pero Mr. Speaker, very lately, yung private school publishers sumulat sa akin, nakiusap sa DepEd, na sa akin po yung mga sulat nila, binigyan nila ako ng kopya. Sumulat sa secretary ng DepEd kung paano sila makakatulong sa paggawa ng modules because they're prepared, they're willing, and this is their business to help. Hindi po sila sinagot ng DepEd. Sumulat sila sa NBDB, National Book Development, National Book Development Board. Tinangkarin nilang makipag-usap, paano ba ang gusto ninyo, ibigay nyo kami ng guide lang, paano ko makakatulong sa inyo. Hindi rin po sila sinagot, Mr. Speaker, Your e. Honor. Anong klaseng pamamaraan po ang gusto ninyo talagang gawin? Ayaw ninyong involve ang private sector publishers, pero sila po ang sinabi ng batas natin, Republic Act 8047, 25 years ago, na sila ang bigyan ninyo ng pagkakataong tumulong sa publishing industry ng ating bansa. Ano po ang ginawa ng DepEd over the last 25 years? Wala po. Ano pong may pagmamalaki ng National Book Development Board kung ang pag-uusapan is the development of the public in publishing industry in this country? Tinangka ko pong tumulong sa inyo at ito'y recorded po. Two years ago or one year ago, Apat na apat na request ang pinakiusap ko, mag-adjust ang DepEd. Ano po yung isa? Sabi ko, ibalik ninyo ang mga private publishers. Katulungin niyo sila because ang ayon sa batas, sila dapat ang magpundar ng mga kakailanganing libro at mga learning materials. Hindi po sila nakinig kahit na meron ng batas na gano'n, Mr. Speaker. Ang sabi po nila, nangako sila na ng National Book Development Board ibalik na sa opisina ng presidente sapagat yun po ang nasa batas. One year ago, nangako po sa akin, dalawang USEC ang kausap ko. Nagagawa sila kagad ng paraan na maibalik ang National Book Development Board. Nagsumpa po kami about two months ago or three months ago. Kapag alamang ko po, ni isang sulat, wala silang nagawa para i-communicate ito sa Office of the President. Sabi ko pa po sa kanila, yung volume 5 na ginamit nila na, pro, na procurement modality, sabi ko, wala sa batas yan, reviewin ninyo. Nangako po sila na gagawin yun, wala rin din po silang ginawa. Nangako rin po sila na tingnan at imbestigan yung isa sa amin na sumulat sa DepEd, na nagpagawa ng libro ng walang bidding, pero wala rin po silang ginawa. Sir Speaker, Your e Honor, ang kinatawang ito ay hindi laban sa DepEd. Matagal ko na pong sinabi na kung siguro walang public education sa aming lugar, baka hindi po ako nakapag-aral. Gusto ko po silang tulungan, Mr. Speaker, pero napakahirap nung isang tao o isang ahensya na gusto mo na nga tulungan, ayaw naman niyang magpatulong. O sinasabi niya, sige po, ayaw naman niyang kumibo, ayaw naman niyang makipag-cooperate. Ito po ang problema, Mr. Speaker. Bakit po natin lulustayin ang pera sa module. Ito po, sa tingin ko, yung, yung one man po, bata ito, walang kasama, walang teacher. Palagay po ba ninyo, babasahin niyo itong napakaraming modules na ito? Na sa tingin ko, 12,000 pages ang babasahin niya. Walang, wala siyang kasama, wala siyang teacher. Gusto kayang basahin ng, ng bata yon, Mr. Speaker? Ano? Ito po yung concern. These are the grave concerns. Ngayon, ihingi po kayo ng 15.2 billion next year. Gagamitin pa po ba natin to sa, sa modules?